Nasa Home Depot po tayo dito sa Hawaii. Hello po sa inyong lahat. Tignan natin kung magkano yung mga prices nila dito. Maghahanap kami ng gamit. Washing machine. Kaya lang. 699. No, this one low. 849. My love. Ne? Front This load one. to. Di top load. Front load. Okay, punta tayo sa mga faucet. Faucet. Ayun. Uy, my favorite kitchen. Look at the faucet. Ayan o. Ayan ang paborito kong kitchen. Kitchen 8. Alam, pwede pala na ganito lang ka ano. That's one. Sa baba, okay lang sa akin. Ayan na yung ano, exhaust fan. Kasi exhaust fan. Exhaust fan niya yan. Kaya sabi ko sa'yo, gusto kong palagyan ng exhaust fan niya sa atin. Kahit nagluluto lang ako ng tuyo. Oh, let's go. Dapat ganito lang talaga pataas yung mga kamera. Mas maganda siya. Yeah, I can reach. Oh, let's go to the faucet. Yan o. Ito na rin. Itong laboratory na rin. Ito pa rin. Ang bilis ng video ko. Yan, pang shower. Ang lalaki. Oo. Oh, dito may mayroong maliliit. Sin? Yeah. Glacier Bay. Ang ganda, no? Then, ito rin na talaga tao. Ne, color. Cooler. Ayan pala. Ano yung voice activated na yun pala yan. Open. Tumulo yun din. Yeah, voice activated siya. Oh, baka naman ng English speaking niya. Glacier Bay, baka naman. Labas mo na yung tubig. Ayan, gaganda talaga. Lumalaki pang medyo affordable lang konti. So expensive. Look. Yung isang faucet, this one, $250. $250. Yung tax not included pa. This one, Delta. There's the box. See, this one, oh. This one. How much? $269. Ah, $269. I don't like. Pero hindi pala rin manual mo. Pero ang gaganda. Oh my God. Pero hindi pala rin manual mo. Ha? Hindi, ni manual na rin. Oh. My love dito. That's the one I'm talking about. If you want to put soap, So, liquid soap. hindi yun. Glacier Bay mo yun ako. Hindi ko lang kaya pa yun. Alam mo na yung kaya na nila. No, I like this one. The one with the... Liquid soap. Look at the price difference. How much? Because of that soap. Yun naman, tingnan mo yun. Meron siyang
Naka-separate yung ano niya. Yung shower niya. Pag gusto mong gamitin na maghugas ng ano. Hindi, magdidrill pa dun. Ha? Magdidrill ka pa pag dun. Mag-drilling na naman. Oo. Ito pa guys yung mga pang shower. Ang dami. Mga like the big one, the filter. Okay. Okay, sa dami ng hinahanap naming faucet. So, dito kami. Ito yung nakuha namin. This one. Yung may switch button na black. So, 109 siya. Glacier Bay. Ayan ang nakuha namin. Tapos, yung shower naman. Ito yung nagustuhan ko na shower. Ito. Magkano? This one. Magkano yung price niya? 299. Oh, ito. Yung ring. Yan siya. Tingnan mo. Ganda. Yan. Ayan ang napili ko. Gusto ko. Kaya lang, ang price niya is 299. Wow! Sambili yan lang naman ako. Yeah. Minsan lang naman. Tubig lang ang lalabas dyan ha. Walang lalabas na ginto. Kaya lang, minsan lang naman yan. Ayan. Kok ang lumalabas dyan. Ayan. Pag may lumabas na tubig dyan, pag naliligo ka, libre yung pampaputi. Yan ang napili namin. Ay, ang bigat. Gift card. Card. Credit card. Debit card. I need to pick up this. I can have that. Thank you. Oh, sorry. Sige, karga doon. Babay namin, babalik kami. Thank you, Manong.